그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. Ay, kapogi naman ang nanonood. Wow. Ay, kaganda mo naman. Nang uuto pa no? Nood po kasi kayo lagi. Nahihirapan ka na namang mag-isip ng lulutuin sa lunch, no? Ito na nga, isa na namang pork recipe na napakasarap, tender, juicy, Parang hotdog yun and saucy. Wow. Diba? Kaya naman, panoorin mo to para may maluto ka na. Nood na! Nood na! Kuliteno, nanonood na nga eh. What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre, and welcome to my channel! Uy, andyan na pala kayo. Ito na nga, magsisimula na tayo at baka simulan pa ng iba. Ayan, so nakita nyo naman ang ating sliced pork belly or liempo. Na, i-rub lang natin ng pepper. Ayan, masamasahihin, yes. Himas-himasin, ooh. Wow, buti pa yung baboy minamasahe no? Ayan, i-slice ko lamang ang aking pork liempo pero kung gusto nyong mahaba, kayong bahala. Pwedeng asis, ako okay na yung ganyang kaiksi. Next tayong black soda. Weh, sure ka bang black yan? Coke na lang para safe. So tamang-tama, alam ko naman na marami sa mga bahay-bahay dyan na may imbak nitong Coke. Pero hindi po ito sponsored. Ayan, mga 3/4 cup lang, pwede na yan. Next ingredient, bawang. Na napakahirap hugasan sa kamay. Lakas ng amoy no? At sa isang bowl, paghahalu-haluin lamang natin ang brown sugar. So yung brown sugar guys, depende yan sa tamis na gusto nyo. Para hindi magreklamo na ang tamis naman yan, i-adjust nyo na. Bahala na kayo. Next ingredient ay ang soy sauce or toyo. Ayan, madami tayo nyan. Maglalagay din tayo ng oyster sauce. Sa mga nagtatanong po, paano kung wala kaming oyster sauce? No problemo. Pwede nyo pong palitan ng toyo na din, di ba? Lalo na kung madami kayong toyo. At maglalagay din tayo ng banana ketchup. Hala, sige, ipaktak mo. Ganyan talaga pag bagong bukas no? Mahirap siya talagang lumabas. At syempre, yung bawang na tinadtad mo kanina. Ayan, haluin lang mabuti. Pagkatapos ay dagdag mo na sa ating pork na may Coke. I-marinate natin yan sa loob ng at least 1 hour to overnight. Mas masarap kung overnight, pero kung kagaya kong nagmamadali, 1 hour lang, pwede na. So, tamang-tama para hindi kayo mainip, gagawa naman tayo nitong katerno niya na fried rice and sauce. So, para sa ating napakasimple at sobrang sarap na fried rice recipe, i-click nyo lang yung link na yan sa taas. At kung wala pa, ay abang-abangan nyo lang sa aking Kusinera Inhinyera playlist. Ito na nga, gagawa na tayo ng ating Java sauce na napakasimple lamang, 3 ingredient. Oops, pero bago ang lahat, thank you very much kay Masflex Cookware sa kanilang napakaganda, quality and affordable na Forge Elegance non-stick induction frying pan. So, first ingredient para sa ating sauce ay ang margarine or butter. Kung wala kayong margarine or butter, pwede kayong gumamit ng cooking oil. Next ingredient ay ang 1/2 cup leftover marinade sauce. So, yung ginawa natin kanina, magtira lang kayo ng mga 1/2 cup. Pwede din kung meron kayong barbecue sauce, pwede. Hayaan lamang nating maluto over medium heat hanggang sa kumulo. Pagkatapos, magdadagdag tayo ng peanut butter. Haluin nyo lamang mabuti and then pwede nyong tikman para ma-adjust nyo yung lasa. Pag satisfied na kayo sa lasa, hayaan nyo lamang maluto ng bahagya hanggang sa lumapot at patayin nyo na bago pa maubos yung inyong sauce. I'm so excited dahil napakasarap talaga nito guys and kalasa siya ng paborito kong restaurant. Guys, para sa kompletong ingredients ng ating recipe for today at para sa ating shoutout, ipinopost ko po siya at the end of every video o kaya naman ay sa description box below. Ayan, magpainit na tayo ng ating pan at mantika pero itong gamit kong pan, hindi kailangan nakatodo yung apoy dahil mabilis siyang mag-conduct ng heat. And mabilis na ding naluluto yung ating mga lutuin kaya naman save gas, save time, save money. So pwede nyong i-pan fry hanggang sa bahagyang mag-brown yung mga pork. Pero, again, kung nagmamadali kayo, pwede nyo nang ilagay lahat yan. Pagkatapos, ihulog nyo yung marinade sauce. Hayaan nyo lamang yung kumulo pagkatapos hinaan nyo yung apoy. So, from time to time, pwede nyong
bilingin or halu-haluin yung mga pork para ma-sure na talagang coated siya evenly ng ating marinade sauce and mapantay yung pagkakaluto niya. Ayan, hayaan lang nating maluto hanggang sa ma-reduced yung sauce. O kaya naman, hanggang mag-completely dry yung sauce. Kaya nito, maglalabas siya ng sarili niyang mantika. So ito yung mas gusto ko guys, para siyang grilled pork in a pan or pan-grilled pork. Binaliktad lang yun. At syempre, bagay na bagay yan. Perfect match sa ginawa nating sauce kanina. Pero guys, pwedeng-pwede nyong ihawin yan. O kaya naman kung meron kayong electric griller sa air fryer. Yes, syempre, pwedeng-pwede yan. Ito na nga guys, napakabango, katakam-takam. Sarap. Siyempre kanin. And sakto merong homemade 𝑤𝒎𝒂𝒊𝒍 si mami. Masarap ding i-partner dyan. Char-char-charn. Ito na nga guys ang ating easy pork recipe na talaga namang magugustuhan ng buong pamilya. Na pinartneran din natin ng Java sauce. At meron din tayong recipe ng Java rice na bagay sa ating dish for today. I-check nyo lang yung link dyan sa description box below. O kaya naman, i-check nyo lang ang aking kusinera and 𝐻𝑝𝑠 playlist. Subscribe na din kayo guys sa aking second YouTube channel, Jane Agustin-Silvestre's Life Vlog. Siyempre, ang content is all about my life. Empty house tour update, unboxing and review ng mga PR packages. Kung meron tayong mga pag-giveaways, pa-raffles, and pa-prizes, doon natin i-upload. Kung may mga questions kayo about sa vlogging, ano yung aking mga editor, ayon, kahit ano, anything under the sun. Follow na rin kayo sa aking mga social media accounts, lalong-lalo na sa aking Instagram kung gusto nyo ng advance update sa aking buhay o sa aking mga niluluto. Sa aking Facebook page, meron na po tayong 40,000 followers na kung saan nag-upload din po ako ng mga videos kung mahilig kayong manood sa Facebook. And syempre, meron din po tayong Facebook group, 𝑤𝒂𝒄𝒆𝒃 Mami Lutong May Puso, at iba pa. Ito na nga po ang ating sigawan. Shoutout po sa aking sister na si Jasmine Santos Agustin. Subscribe na kayo guys sa kanyang YouTube channel na talaga namang nakaka-enjoy at nakakaaliw. Shoutout po kay Miss Elaine Katigbak. Miss Jane, thank you po sa recipe nyo na ito. Naging unexpected negosyo po since December. Extra income din. Everybody loves it. Salamat po. More power and God bless. Yes, thank you po and God bless din po. Shoutout po kay Miss Zania Tale or Tail. Galing na magluto, may sense of humor pa. Maganda pa. San ka pa? Yes, nauto ako ni ate Shoutout po kay Rochelle Lizarondo. Ilang beses ko na to ginawa. Ang sarap! Talagang no? Thank you, 𝑚𝑤𝑎. Heart. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!